Sa isang malawak at luntiang kagubatan, may isang malaking leon na mahimbing na natutulog sa ilalim ng isang puno. Siya ang hari ng gubat, kinatatakutan at iginagalang ng lahat. Habang siya ay naghihilik, isang munting daga ang naglalaro sa di kalayuan. Sa kanyang kasasayaw at katatalon, hindi niya namalaya na napunta na pala siya sa ibabaw ng natutulog na leon. Nagising ang leon sa kiliti at sa isang iglap, hinuli niya ang maliit na daga gamit ang kanyang dambuhalang paa. Nanginginig sa takot ang kawawang daga. "Pakiusap, mahal na hari," pagmamakaawa niya. "Patawarin mo po ako. Hindi ko po sinasadya na istorbohin ang iyong pagtulog. Pakawalan mo po ako at pangako, balang araw ay susuklian ko ang iyong kabutihan." Malakas na humalakhak ang leon. "Ikaw, isang maliit at walang kwentang nilalang, tutulungan ako, ang hari ng gubat? Nakakatuwa ka?" Ngunit dahil sa katuwaan at sa pagiging busog niya, naawa rin ang leon. "Sige na," sabi niya habang binibitawan ng daga. "Umalis ka na at huwag ka nang magpapakita sa akin muli." Mabilis pa sa 4:00 na tumakbo palayo ang daga. Dala ang pasasalamat sa kanyang puso. Lumipas ang mga araw at mga linggo. Isang hapon, habang naglalakad ang leon sa kagubatan, hindi niya namalayan ang isang bitag na inihanda ng mga mangangaso. Bigla siyang nahulog sa isang lambat na yari sa matitibay na lubid. Kahit gaano kalakas ang kanyang pagpupumiglas at pagwawala, lalo lang humihigpit ang pagkakatali sa kanya. Ang kanyang malakas na atungal ay umalingaw-ngaw sa buong kagubatan, isang tunog ng kawalan ng pag-asa. Narinig ng munting daga ang atungal ng leon. Agad niyang nakilala ang boses ng haring nagligtas sa kanyang buhay. Walang pag-aalinlangan, sinundan niya ang tunog hanggang sa matagpuan niya ang leon na nakabitin at walang magawa. "Mahal na hari, huwag kang mag-alala, nandito ako para tulungan ka," sigaw ng daga. Nagsimulang ngat-ngatin ng daga ang makapal na lubid gamit ang kanyang matatalas na ngipin. Ngat-ngat dito, ngat-ngat doon, paunti-unti, napuputol niya ang mga tali. Nagulat ang leon. Ang maliit na nilalang na minsan niyang minaliit, ay siya palang magiging susi sa kanyang kalayaan. Tuloy-tuloy lang sa pagngat-ngat ang daga hanggang sa tuluyang bumigay ang lambat at nakalaya ang leon. Mula sa lupa, tiningnan ng leon ang daga ng may bagong paggalang. "Salamat, kaibigan," sabi ng leon na may kababaang loob. "Minaliit kita noon dahil sa iyong kaliitan, ngunit ngayon ay pinatunayan mo na kahit ang pinakamaliit na nilalang ay maaaring gumawa ng dakilang bagay. Utang ko sa iyo ang aking buhay." Mula noon, naging matalik na magkaibigan ang leon at ang daga. Natutunan ng hari ng gubat ang isang mahalagang aral na ang kabutihan, gaano man kaliit, ay laging nagbabalik. At ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki, kundi sa laki ng puso at sa kakayahang tumulong sa kapwa. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na huwag kailanman maliitin ang sinuman dahil bawat isa sa atin ay may kakayahang gumawa ng kabutihan at pagbabago. Sana ay nagustuhan niyo ang ating kwento para sa araw na ito. Hindi ko na ba'y natutunan kayo? Sambos kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong kapupulutan ng aral. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli,